Ilan gusto nyo? One shot, two shots. Omsong ipo, dong mo ipo da. Teka. Okay. Wait, nalalala ko sa ano. Teka. Maganda. Gusto ko yung ano na lighter yun. Yun. Italian ano siya. Ito yung mga ala ko, mga pangalan. Chimay. Hudas. Hudas ka. Hudas? Never. Hindi lang. Eiffel Sa Tower. tinood kami, ano, concert. Saan ba yung tinakta natin? Sabay, ano. Pwede nakatayo, hindi yung sakop lahat. Anong pangalan ng serve to? Red? Buffalo wing. Wedge, Buffalo buffalo, wings. wedge, buffalo, salad. Sama? Wedge. So, maganda pa sa akin, mumuray sa'yo. Selfie lang yun. Yummers! Friendship goals to. Kinakat ko na. Ano? Kinakat ko na. Gusto ko yung pickles nila. Sarap ng kain natin ngayon. Ang dami, o diba? Mataba ka natin, sama ka lang sa amin. Oo. Laging may tripping kami. Malaki ako. Nagna-live ka, te? Hindi siya live. Ako talaga mag-live ka. Huwag ka lang hindi dapat na i-edit eh. Oo. Pwede mo na kuna ng sound. Kami yung nakasubsid na pa. Kasi pag-live ka na pa. Seriously ko naman kita. Ouch! Kaya nga, ba't pala niya nung sa nung kaya ako yung focus na focus ng camera. Wala. Parang doon yata. Yung cellphone ko. Kaya tingnan mo dyan. Tayo mo. Dapat tayo? Lagyan mo siya ng bag. Or kaya itong ito. Uy, wag na tayo mag-level. Nakikita niyo yung likod ko, wag na. Likod niya lang. Wag na okay na yung selfie. Teka, dito, ano ba nakikita? Likod ko din. Likod mo rin. Okay na. Okay na. Guys, walang mag-selfie niya, guys. Kung bumuka ako kasi. Uy, hindi ka sasali? Ayoko. Okay. Kimchi. Ay, madilim. Ay, contrast siya. And. Ako talaga. Ang dilim. Sama ka kasi upo, ganun mo. Pag uupo ako, magaganda pa ako. Oo. Ganun. Ano, kamila? Oo. Okay na yan. Ang braso. Ay, na. Ano ba yan? Parang tahimik. Picture it. Sanay ako sa... Cut. Tama na yung order natin. Yung mga anak kumana sa amin. Kahit araw-araw. Hindi ako makakain dito mag-isa kasi ang daming serving. Kaya nga. Hindi mo talaga may kasama. Matatawag ka. Masama mo, yayain rin so. Kaya niya itong ganito. Ayaw niya? Ayaw nila. Kaya sa ano ginagawa ng show sa bahay? Hindi na mga... Palaging nasa labas yun, katawag ko ng Mother Dora. May backpack pa. Marami yan silang activities na din mga matatanda dito. Sabay ano? May libre, maraming libre yan sila sa gaban. Ang daming activities nun. Actually, mas busy pa nga yung asawa ko. Hindi sa gala.
Dami nga. Dami nilang libre sa ano, government na ano. Motor, may sponsorin nila. Basta hindi kinukurap yung pera sa government. Marami nilang. May mas nga no, ng mga pang senior lang. Siyempre yun. Libre yan, cutting sir. Libre cutting sa buhok. Ngayon show mo. Di ba dyan sa Osan Yok may nag-ubid dyan? Ayaw ng show mo rin ito nabigyan sa mga alawan. Kasi pag may pera yung alam mo yung batang bag niya, sa bigyan. Ganon? Hindi sa ibang ano niya. Pero din siya ng akin. Ayaw niya talaga. Ang mga matatanda yung pera nila kasi nasa ano. Kasi nai-enjoy niya yung kasama yung mga friends niya. Malamig. Ay, may lagyan ng yellow. Di pa na, ano yung yellow? Order pa lang tayo, di ba? Hindi kasi tayo umorder. Yan yung blessing na hindi umorder. Hindi, meron pa daw tatlo. Yay! Wow! Ang ganda ng ano. May pa-flowers. Yay! Kantahan tayo ngayon. Di ba lang ito? Kasi doon kami sa kabila. Ayan yung Ito mic. kami palagi sa 9 tsaka sa Tsaka kami 11. din sa kami sa dulo. Sa number 9 tsaka sa 11. Kasi sa Kantahan na to mga guwaps. Siyempre, makapay mga bata eh. Kantahan na to. Ganda. Ram pa pam pa pam pa Wala ko, pam. Karaoke room tour. Nandun yung nasa lamesa niya. Ah, good for ano lang siya. Pang maliit. Whoa! Contrast dyan. Yan. Yan. NH 스마트 백 이 몹쓸 병을 털어놓지 않기로. 그러니까 할 수 있다면 평생. 증가 시 6주 이상의 증가 시 아, 이제 시작하는 거야? 그래요. 영양 넣어.
따라드릴까? 자르는 건 두께 보려고. Sobrang haba buhok ko, guys. Yan ang haba ng hair ko, guys. Ganyan kahaba ang hair ko, guys. Yeah. Haba ng hair. Haba ng hair ni ate. Yeah. Goodbye hair. Goodbye hair. na amber. 일어나서 보면 되지. Ayan. 4 na oras. 4 na oras na tapos maiksi na siya. Ganyan na siya, maiksi na. Putol na.